Sino dito yung pinanganak ng talagang napaka-simple lang? Hindi naman sa mahirap na mahirap. Sino dito yung pinanganak na may kaya lang? Or sino dito yung pinanganak ng mayroon lang normal na buhay? Okay, normal na buhay. Like, isang kahit isang tuka. Huwag kayo mahiya. Okay? Huwag kayo mahiya. Sasabihin ko ba na, oh, kasalanan mo kasi yan. Ganito. No, I believe hindi. Okay? Huwag kayo mahiya. Okay? So, see? Marami ditong pinanganak na ganun lang. Kasi ako din, ganun din kami. Hindi ako nahihiya doon. Hindi ko kinahiya yung mga nangyari sa akin before. No. Never. Never kong kinahiya yun. So, ayan. I believe most of you guys are ganun. Pero guys, tandaan nyo may bibigay ako sa inyong word ngayon na at least, kahit na wag nyo nang i-apply lahat ng mga tinuro ko sa inyo before, kahit na magalit na kayo sa akin for a lifetime na gusto nyo, but still, ito lang yung gusto kong i-keep nyo and gusto kong panghawakan nyo throughout your life. Okay? So, ito yung sinabi sa akin ng magulang ko before. Mahirap lang kami. Okay? So, ito yung sinabi nila sa akin. Kung pinanganak ka, okay? If pinanganak ka, na ganito lang tayo, anak. Okay? Pinanganak ka na mahirap lang tayo, hindi mo kailangan matakot sa buhay. Okay? And mangarap kang maging mayaman or mangarap kang makataas sa buhay or mangarap kang mabago ang buhay mo. Okay? Bakit? Okay? Ito lang yung point ni father ko that time. Like, kasi nga naman, kapag mahirap ka or pinanganak kang mahirap, wala ka ng choice, kundi maging mahirap na lang. Or hindi ka na pwedeng mas maging mahirap pa kasi nga mahirap ka na. Pero guess what? There's a room for upside. Pwede kang maging mayaman kasi pinanganak kang mahirap eh. So, ibig sabihin, meron ka pang isang hindi na-experience which is mayaman. So, which is possible mo makuha yun. Possible mo ma-achieve yun. Okay? Believe me if I say that. Possible ma-achieve mo yun. Eh, Sir Kim, paano naman kung pinanganak kaming mayaman? Eh, doon ka matakot kasi hindi mo pa nararanasan maging mahirap. Naiintindihan nyo? So again, kung pinanganak kayong ganito lang tayo, pinanganak kayong ganyan, then dapat matuwa kayo kasi hindi nyo na mararanasan niya. Wala na kayong ibababa. Nandiyan na tayo eh. Nandiyan na tayo. Yan ang kinakatakutan ng mga ibang tao. Kasi nga, never pa nila na-achieve yan or never pa nila naranasan yan. Okay? So for me, pinanganak tayong mahirap lang or pinanganak tayong ganito lang, ay dapat matuwa ka kasi may room ka for upside which is maging mayaman. Okay? Hindi ko naman pinangarap maging mayaman, super yaman. Okay? Hindi ko naman pinangarap sobrang maging mayaman. No. I believe hindi naman tayo nangangarap ng ganong kataas. Maybe some few, meron, oo. Good yun, okay yun. Pero wag lang sana lumaki ulo nyo. Okay? So ako, ang pangarap ko lang naman is mapakain ko yung magulang ko. Okay? Mapakain ko lahat, pamilya ko, kapatid ko, lahat. Okay? Kaibigan ko, mabigyan ko sila ng magandang buhay and all that. I know, it will sound cliche na ang bata-bata ko pa pero nabibigay ko sa kanila yung mga gusto nila and nagagawa ko yung mga gusto namin lahat as very young age at very young age. Okay? I'm not saying nagayahin nyo ako sa mga kaibigan ko. It's just, ang mga kaibigan ko is parang gintuyan sa akin. Napakahalaga nila sa akin. Okay? Sila yung tumulong sa akin noon before, guys. Okay? Yung mga kaibigan na nakikita nyo sa mga videos ko or sa mga stories ko, sa IG and all that. Yung mga tao na yun yung mga tumulong sa akin nung walang-wala ako. Biruin nyo, guys. Senior high school, wala akong halos baon noon. Wala akong baon noon. Pagkain, wala. Pera, halos sakto lang talaga pamasahe. College naman, sila din ang bumuhay sa akin during college. So, kaya, ang sarap lang i-return ng favor sa kanila kasi nga, sila yung mga taong tumulong sa akin and sila yung mga taong nandun sa akin or nandun nung walang-wala ako. So, now, deserve nila lahat ng tulong na binibigay ko sa kanila. And guess what? Hindi ko nga tulong yun eh. It's just, I'm just returning the favor na ginawa nila sa akin before. And now, hindi ko sila pababayaan. Okay? Ganun ko ituring mga kaibigan ko. So, I hope, mayroon din kayong klaseng ganung kaibigan. Meron din kayong mga kaibigan na katulad ko. And guess what, guys? Hindi ako nangihila pababa. Inihila ko sila pataas. Again, guys, kung makikita nyo yung mga kaibigan ko, hindi naman halos lahat nagtitrade. Hindi ko sila pinipilit mag-trade. May mga pangarap sila sa buhay nila. Achieve nila yun. Tutulungan ko sila. Wala kang pan-tuition? I'll give you something. dumating ako sa part or sa time na even financial issues or financial problems sa mga kaibigan ko is hindi na problema. Kung kailangan mo ng pantuition, just message me. Pero no, I'm not saying na gawin nyo yun sa mga kaibigan nyo. I'm not saying na gawin nyo yun. It's just, iba yung level ng respect ko sa mga kaibigan ko. Iba yung level ng mga na binigay ko sa mga kaibigan ko noon. And iba din yung respect na natatanggap ko sa kanila simula noon. So for me, ang sarap sa piling na makakatulong ko sa ibang tao na hindi mo kailangan humingi ng pabalik. Okay? So, again guys, I just want to say, maging mabuti kayo sa mga tao, maging mabuti kayo sa kapwa nyo guys. Tandaan nyo, pagka tumulong kayo or wala kayong tinatapakan na tao guys, believe me, itataas kayo. Tataas kayo, and guess what, wag lang kayo makakalimot kung saan kayo nanggaling. Guys, katulad kanina, okay, umalis ako kanina, and then, hindi ko na lang siguro sasabihin, but still, ang dami kong ginawa kanina, na naginip kasi ako eh, may napanaginipan kasi ako, like, kasi dati naalala ko, nag-promise ako sa sarili ko, basta yumaman lang ako, tutuluan ko itong mga ganitong klaseng nakikita ko sa kalsada, ganito-ganyan, okay, so tuwan-tuwa ako, like, nanaginip ako nung nakaraan, like, nandun daw ako sa place namin before. And then, doon sa may tricycle lang. Kasi nagko-commute lang kami dati ng mother ko. So, nagko-commute kami. Doon kami sa may malapit sa sakay ng tricycle. And then, meron doon homeless, like pulube, in speaking, parang ganun. Nangihingi siya ng mga barya, ganito, ganyan. And naalala ko nung bata ko, lagi akong binibigyan ni mama ng 5 piso. Tapos ako mag-aabot sa kanya. So, ganun. Tapos, nung time na yun, kumapa ako sa bulsa ko. And then, may nakapa akong 5 piso. So, binigay ko sa kanya yung 5 piso. And then, nagsalita siya, sabi niya, salamat sa pagtupad. Yun ang sabi niya. Like, salamat sa pagtupad. Yun lang. As in, yun lang yung sinabi niya. Salamat sa pagtupad. And then, nung umalis na ako, pagtingin ko, wala na siya doon. So, parang ang weird. Kasi nga, di ba? Like, dati nangarap ako na sinabi ko na, shit, magkaroon lang ako ng something, and then ako naman ang tutulong. So, nung time na yun, like, o nga, no? Na-realize ko na hanggang ngayon pala, tumutulong pa rin ako. Hanggang ngayon pala, ginagawa ko yung promise ko simula nung bata ako. So, kaya siguro nasabi nun dun sa panaginip ko na, oh shit, salamat sa pagtupad. Which is, tinutupad ko pa rin kasi yung pangako ko before nung bata pa ako. So, nakakatuwa isipin na, oh shit, oo nga, no. It's just a reminder. Okay? It's just a reminder for me na, okay, hindi ako nakakalimot na tumingin sa pinanggalingan ko. And I hope guys, kayo din. I hope kayo din guys. Huwag kayo makakalimot sa pinanggalingan nyo. Okay? Huwag kayo makakalimot sa pinanggalingan nyo. I don't even know kung saan kayo galing. I don't even know you guys. Hindi ko alam kung saan kayo nang galing. Hindi ko alam kung anong pamilya ang meron kayo dati and until now. Pero guess what guys? Despite of everything, huwag kayo makakalimot kung saan kayo nang galing. Kasi once na mangyari yun, or once na gawin nyo yun, or once na kalimutan nyo kung saan kayo nanggaling. I don't know kung saan kayo dadalhin. Kasi, I don't know. May good karma eh. And may bad karma. And guess what guys? I believe 2023, next year, is a year of karma. Bad karma. Okay? Hindi naman ako nag-horoscope or whatsoever. It's just for me, 2023 will be the year of karma. Believe me, if I say that, marami ako nararamdaman na, 2023 will be the year of karma. So, again guys, it's just a warning, it's just a head start to you guys na maging maayos kayo, maging mababait kayo sa mga tao. Okay? Do something good. Huwag kayo mananapak na ibang tao. Kasi next year, pwede magkatapusan na. Or pwedeng tapusin kayo ng mga karma na nagawa nyo noon. Ngayon, babalik yun. Okay? 2023 will be the year of karma. So, for me, guys, be safe, be careful, okay? Maging mabuti kayong tao, maging mabuti kayong kaibigan sa mga taong nakapaligid sa inyo. And, yeah, that's pretty much it. So,